and welcome back to my channel. So guys, for today's video is medyo kakaiba tong product na i-review natin kasi high-end brand itong i-review ko. And yes, based on the title, we will be doing a review about the Fenty Pro Filtr Soft Matte Long Wear Foundation. So, thank you so much to E.stgrm for sending this para ma-review ko siya. So, you can check E.stgrm. So, yung E.stgrm, they sell authentic na mga makeup from the US. At the same time, meron din silang mga Korean products. At saka yung lip and cheek tint nila, the best. Sobrang ganda niya. So, nako-compare ko siya sa KGM na lip tint, which is my holy grail. And currently, holy grail ko na din siya ever since I started using this. Okay, ang dami ko na sinabi. Eto na, let's start. Pinadala nila ako ng mismong foundation, which is etong black yung front na na packaging. And then meron ako yung kanilang primer. Kasi ang sabi nila sa akin, ito daw foundation na to, it is best to use with a primer. So, titingnan ko siya kung okay siya with primer and kung okay din siya na walang primer. So, we will do half and half. So, itong right side ko merong primer and then yung left side ko is walang primer. And I will be using same makeup tool on the same side. Okay? So, yes. So, basahin muna natin itong kiniklaim dito ni Rihanna. So, sabi dito, it has medium to full coverage for all, long wear, light as air. So, ang dami ko nang nakita ng review nito. So, very hype to nung last year kasi nga, kaka-release lang ni Rihanna sa kanya. And ngayon, meron na rin ibang products si Rihanna aside sa foundation and highlighter nila. So, may eyeshadow palette na din sila pero hindi ko pa siya natatry kasi ang mahal, guys, diba? If you're gonna purchase it in Sephora, botas yung bulsa ko. Best! Diyos ko. So, hindi muna, pass muna ako sa mga ganon. If you're gonna purchase it sa Sephora, but it's gonna take a long time, pag doon ka bumili, parang, hindi ko alam kung ilang days yung shipping nila, it costs 1,950. Yun sabi sa akin ni Raf, kasi bumili siya ng Fenty sa Sephora. And then, if you're gonna purchase it naman dito sa E.stgrm, it's around 2,300 to 2,450 pesos. I was just wondering kung cruelty-free sila. Tapos, you get 32 ml. So, mas marami to ng 2 ml kaysa doon sa typical volume ng foundation. So, this is in the shade 300. Ang dami nagsabi sa inyo na parang ang dark daw sa picture. So, shake well. Kailangan daw i-shake siya ng mabuti. In fairness sa box, guys, box pa lang ang ganda na. Parang ang classy-classy na tignan. Tapos, nandito sa taas kung ano yung shade number mo. This one is good for 12 months. So, wala siyang logo ng cruelty-free. Ito yung sinasabi ko sa inyo na packaging pa lang, ramdam mong mahal na. Kung makita mo pa lang siya, mafe-feel mo kagad na, shucks, mahal to. Ganon, best. May aura kagad siya na, mahal ako, premium ang Spotify ko. Ganon. So, eto, Fenty Beauty. So, ano siya, parang, ano tawag doon? Blurred talaga. Parang jealousy. Blurred yung lalagyan niya. Tapos, white cap. And, it comes with a pump. Ayan siya, ka-decibels. Nakalagay din yung shade number. Tapos, kailangan daw i-shake well before you apply it. So, i-shake mo muna siya ng maigi. Oh my gosh, kailangan tipidin to. Maharlika to. Pang event lang tong foundation na to. Matte agad siya, bes. Walang patumpik-tumpik, matte kagad siya. So, kailangan, I think, mabilis kang mag-blend when using this kasi mabilis siyang mag-set. Sa kamay ko palang matte kagad siya, nag-set kagad siya. At yung areas na hindi ko masyadong na-blend, ayun, nag-stick na siya dun sa taas, natuyo na siya. When it comes to the smell, meron siyang smell na matamis, parang vanilla. So, curious ako sa kanya kasi nga, ang daming nagre-rave dito. And alam ko, late na ako mga ka-decibels. Pero diba, it's better late than never. Okay? So, ito naman pangalawa is yung kanilang Pro Filtr Instant Retouch Primer. Sabi dito, it's smooth, pore diffusing finish, extended makeup wear. So, syempre, ano ba ang purpose ng primer? It's to make your makeup. It's to make your makeup long-lasting. Kasi nga, it's gonna fill up your pores and yeah, sometimes. Same sila ng packaging halos. Pero ito, pink lang yung kulay. Parang very light na pink. Tapos, wala siyang shade. Parang soft matte lang. Instant retouch. Pag hinawakan mo silang dalawa, alam mo kagad na mahal to, best. Same na same sila. And ilang ml to? 32 ml din. So, best. Sulit na sulit to. Ang dami niyang laman. Pero this one is around 1,800 something. Ito, 1,950. So, ayan silang dalawa, guys. So, kaya, let's do the funda test. Okay, mga ka-decibels. So, ito ang aking bare face. Papasensya nyo na ang dami kong tigidong ngayon. Dami kong pimple marks. Tapos may dalawa kong bagong putok na tigyawat. Kamusta naman, diba? Kasi it's the time of the month. Lagi na lang, nainis na ako. Pwede lang, wala ka na lang pimple. Ang saya-saya ng buhay. Ang weird kasi sa mukha ko, best. Yung isang side, ang daming pimple marks, ang daming pimple. Kabilang side, makinis. Wala. So, ang gagawin natin,
Dito ako magpa-primer sa makinis. At dito ako magpa-foundation lang. Para kasi makita nyo yung coverage niya, kung talagang matatakpan niya yung mga pimple marks ko in one application o kailangan natin mag-build up pa ng product. So, unahin natin yung side na walang primer. Ito. So, maraming tigilong chenilin dyan. So, makikita natin kung talagang yung coverage niya is maganda or keber lang. Sabi sa akin ni Ralph, sobrang bet na bet niya tong foundation na to. Sabi niya sa akin, bakla, kung gusto mo talaga ng super HD yung mukha mo, gamitin mo yung Fenty. And ang dark nga niya sa akin, ang tan niya tingnan sa akin. So, I'm just gonna use a damp blending sponge. Sa mga nagtatanong, ito yung blending sponge na binili ko pa sa World Trade 4 years ago. So, buhay pa siya. At in fairness sa kanya, ang lambot-lambot niya. At ito ang aking favorite beauty blender. Buhay pa din siya. May konting tabas lang, pero kaya pa naman. Ay, wow, be! Oh my gosh! What? Wow, lakas makasansan feels. Pero mahal na version. Pakbe, natakpan ang mga tigidong ni Mayora. Okay. It has medium to full. Na-cover niya yung aking mga pimple marks, pero hindi ganun ka-covered. Unlike nung Sansan na isang lagay mo lang talagang fully covered na siya. So, I think I need 2 layers para talaga matakpan niya yung mga pimple marks ko. Ayan. Pero yung feeling niya, be, matte kagad siya. As in, pure matte. Ayan, no? Walang marka ng pagka-dowiness. Best. So, kung gusto mo ng medyo glowy look, hindi ito para sa'yo. Kasi nga, good for oily skin itong foundation na to. So, 1 layer pa lang yan, ha. So, maglalagay ako sa kabila with primer naman para mas makita nyo kung okay din siya. And then, we're gonna add another layer para fully makover ang aking pesta. Para maitago ang lahat ng dapat itago, best. Ay, pink! Para siyang cream. Creamy yung kanyang texture. Wow! Para siyang lotion, ganon. Pero, hindi naman ganun ka-sticky, pero creamy yung consistency nito. Parang yung sa snow na whitening cream. Ang dami gatang nailagay, guys. It's like wearing moisturizer, mga be. Okay, it dries fast din. Tuyo na agad siya. Wow, in fairness ha, mukhang okay to sa mga oily skin. Mukha pa lang. So, ako combination to oily ako, so magkakaalaman ng tayo mamaya. Okay, na-fill out naman niya yung mga pores ko, especially naglalakihan ng aking mga pores. As I'm looking at my face, napansin ko naman na para nag-blur out yung area ko dito. Kasi nandyan yung malalaki ko talagang pores, be. Ano yung problema ko? Kaya gumagamit ako ng skin food na egg white pore mask. Okay, I could see a difference between them. Yung mukha ko dito sa side na to, ewan ko if you could see, pero ako kasi nakikita ko, guys, sa salamin, ha. Yung side dito is, it looks more fresh. It looks more, alam mo yun, mas makinis siya tignan compared dito sa side na walang primer. Tapos na-notice ko, parang mas pumuti ng konti yung foundation sa side na to na merong primer, kaysa dito sa kabilang side na walang primer. I'm not sure if you could see, but sa akin ha, talaga. Nakikita ko siya right now sa aking mukha. Mas dark yung mukha ko dito na walang primer compare dito na merong primer. Pero sa mukhang okay talaga siya with primer. I mean, sa upon application na, it looks well with a primer. Magdadagdag ako ng isang layer pa para maging full coverage siya. So, ayan mga kabesi, ang coverage niya. Ang ganda! Ang ganda ng coverage nito. Promise. Tapos, ayan, matte na kagad siya, guys. Hindi siya powder matte na parang ramdam mo may pulbo ka, pero tuyo, alam mo yung feeling na tuyo na agad siya. Ganon. And, wow. Wow, I'm amazed. Totoo lang na-amaze ako dito, ha. Pero gusto ko makita yung performance niya kasi mas impress ako sa performance kaysa sa application. So, yan guys, ang aking mukha. So, as of now, it's 10:45 in the morning. We are gonna wear test this product to see if talagang mag-work siya or not. And yes, I'm just gonna finish the rest of my makeup and then I'll be back. Eto na guys. Actually, ginawa ko to ng video. Habang nagme-makeup ako, nag-video din ako for another video which is yung parang everyday neutral na makeup look lang. Isang oras na nakakaraan mula nung in-apply ko yung foundation. And so far, well, 1 hour pa lang naman. Pero kasi may mga foundation na habang nag-apply ako ng makeup, nagsisimula na kagad siya mag-oil up. Pero in fairness dito, hindi pa siya nag-oil up. And on top of this, nag-concealer pala ako sa under eye area ko. And so far, wala pang kicking na nagaganap, which is
okay na okay sa akin. Kasi may mga foundation talaga na parang habang nag-a-apply ako ng makeup, nagsisimula na siyang malagas yung foundation. Unti-unti nang natutunaw, best. Di ko alam kung meron bang heater yung mukha ko, pero ang bilis eh. So, time check tayo. It's 11:45. So, 1 hour na. And I'll give you an update kung anong magiging lagay ng ating funda. And yes, I'll be back. Hi guys! And eto na. Sorry nagpalit ako ng lipstick tsaka ng backdrop ko kasi nag-film ako ng ibang video. Pero eto. So, bibigyan ko na kayo ngayon ng update regarding dun sa Fenty foundation. And eto na guys, it's 1:45. So, from 10, 11, 12, 1. So, 3 oras na yung nakakalipas mula nung in-apply ko yung foundation. And so far, it still looks really good. Medyo, pansin ko lang medyo may oiliness akong onte dito sa aking noo. Ayan. May oiliness ako sa T-zone, pero very minimal lang. Sa cheeks ko, wala. It's matte. Super matte siya. Pero yung T-zone ko, of course, nag-oil up na siya, pero hindi pa ganun ka-significant naman yung pagka-oiliness niya. Actually, if you're looking at my face right now, hindi siya mukhang dugyot. Hindi siya mukhang oily talaga. Parang, alam mo yung may healthy glow ka lang. So, hindi mo na ako magbablot. Para later on, makita natin kung paano ko mag-oil up after siguro mga 6 hours. And I will also be going to the gym later on. So, tingnan natin kung waterproof. Ay, taray! Kung magiging waterproof yung foundation or maganda pa rin ba siya later on sa aking mukha. So, again, I'm gonna give you an update. So, yes, I'll be back. So, guys, bigyan ko lang kayo ng update ha. Kasi ngayon ko na-notice na medyo nag-oily na talaga yung mukha ko. I think nagre-reflect naman dyan. Sa camera, nakikita nyo, di ba? Yung T-zone ko is very nag-oil up na. Pero hindi naman yung OA sa mantika. Pero, yes, there is. Ayan, kitang-kita nyo na. Between the two, guys, I think the primer is totoong nagwo-work. Yung Fenty primer is really working. As I am looking at my face right now sa salamin, pansin ko na ang grabe yung oiliness ng side na to. Maski yung noo ko yung side dito is super oily na. Yung dito, hindi ganun ka-oily. So, may difference talaga. Nakikita nyo, ayan. I think nag-glow. Except for this is may highlighter. Ayan. Pero dito, hindi gaano. Bublat na ako kasi 4 hours na din naman na. Tsaka, baka mamaya mawala na yung makeup dahil sa mantika. So, i-blot ko yung isang side. Ang ginagamit ko pala is yung Gatsby blotting paper na meron ng powder. Kaya automatic magmamatify kagad yung mukha ko. By the way, nag-lunch pala ako. Kumain ako ng ginisang petchay na may tokwa at toyo. Pero yun, yung gamit ko, yung Pioneer na shade ng Maybelline Super Stay Matte Ink. Pero, buong-buo pa din yung lipstick ko. Grabe. Guys, kita nyo naman, nag-oil up na ako talaga dito sa side na to. Pero ngayon, matte na ulit siya since pati yung ilalim ng kilay ko, may mantika. Yung kabilang side nag-oil up, pero hindi kasing dami nitong kabila. Yung kabila talaga madami. Kapag gumamit ka ng primer, malaki talaga yung difference nila. Kasi especially yung pagka-oiliness tsaka yung pagka-flawless pa lang ng application kanina. Mas maganda talaga yung merong primer dito sa side na to kaysa dito sa pure na foundation lang talaga. Kung titingnan mo, parang mas fresh tingnan yung side na to due to the primer compare dito na parang medyo nag-darken na siya ng konti. So far, the foundation still looks amazing. Ang ganda. The coverage is still there. Kahit na nag-oil up ako, ay nandun pa din yung foundation tapos hindi siya nag-transfer. So, I think, tingnan natin later on. So, yes guys, I'll be back. Hi guys! So, ngayon pupunta ako ng gym. So, time check pala muna tayo. It's 4:56 in the afternoon. So, 6 hours nang nasa mukha ko tong foundation. And so far, it still looks nice. Walang kicking na nagaganap. Pero napapansin ko, mas nag-oil up na naman itong kabilang side. Although, very minimal naman. Pero yung nakikita mo pala nung tinge na nag-oily, na nagiging oily na siya is itong side na to. Kabila, wala pa. So, okay na okay pa itong kabilang side na merong primer. So, later on, I'm gonna give you an update after ko mag-gym para makita nyo kung anong magiging lagay niya. So, later, babies! So yes, bago na naman yung background natin. Sorry, pang ilang background na natin to. Pero kasi hindi na ako nakapag-setup kasi it's sobrang late na. Now, it's already 11 o'clock. Yes. So, hindi pa ako naliligo. Ay! So anyway, guys. So, ito na yung foundation. This is how the foundation looks like. So, kuha ko salamin. Sorry guys, wala akong salamin na yung kagaya nung kay Raf na de ganun. So, eto, mag-taste tayo sa malaking Mumuso na salamin. 12 hours had passed. And as I'm looking at my face right now, I look so oily na. Nag-gym ako guys, by the way. So, pinawisan ako and everything. Pero,
Kita nyo doon sa video kanina, nandun pa rin yung foundation, makapit pa din siya. It faded a little bit. Shock nga ako actually guys sa performance nitong Fenty. Well, dapat hindi naman ako surprise kasi nga the price is right. I can hardly see a difference between the two, between the walang primer and the with primer. But it really has a really big difference when you wear the primer. Mas kumapit yung makeup dito sa side na to. Yung highlighter ko is nakakabit pa din. Nakikita ko pa din siya, yung detail makeover na highlighter is nandyan pa din. Pero dito sa kabilang side, wala na. It's pure oil na talaga. Yung nakita yung shiny na yan, that's pure oil na. Unlike dito, meron pa akong highlighter. And meron pa akong konting blush. Dito, wala na din. Ang dewy-dewy ko na. Pero ito yung dewy na kapag binlat mo, pwede pa siyang i-push. Pero hindi ko na ipupush tong foundation na to, guys. Maawa kayo. Gusto ko nang matulog. Moreover, gusto ko nang maligo, bes. Hindi ko naman masisi 12 hours na halar. Nag-gym pa ako nito, ha. I was happy and satisfied with the performance of the Fenty foundation. Mahal siya. Pero for me, I think it's really worth it, ha. I mean, the coverage, the finish, the look sa mukha mo na mukhang fresh. By the way, guys, I use a concealer. Pero walang caking na naganap. Even on the rest of my face, walang caking talaga, as in. No caking at all. So, sa akin, ang ganda ng performance ng foundation na to. Kasi whenever I would use a different foundation with the same routine, moisturizer, sunscreen, and so on, nagkikake pa din siya. Especially dito sa ilong. Alam mo, parang may mga bultig-bultig ako, mga tuldok-tuldok dyan na nabubuong mga patches. Pero with the Fenty foundation, wala talaga. And I was really happy that it performed really well sa balat ko. Kasi nga, syempre, when you buy expensive products, you expect na talaga yung performance ng product na to is maganda. So, hindi naman ako binigo ni Fenty. So, ayun naman na, guys. So, if you're gonna ask me, yes, of course, I would highly, highly recommend the Fenty foundation to you. If you have the budget, then definitely get it. Pero kung wala, guys, magbibigyan ko sa inyo ng ibang alternative na pwede nyong gamitin. Number 1 is yung The Ordinary na foundation. It could be an alternative. And number 2 is yung L'Oreal na Infallible foundation. So, yun yung dalawa na may compare ko na medyo at par dito sa foundation na to. Pero kung gusto mo talaga siyang i-try, go girl, pag-ipunan nyo na siya. Available siya sa Sephora, available siya sa E.stgrm. So, kumbaga, sa akin, compatible siya sa balat ko. But I cannot assure you that it would be compatible to you or sa lahat ng skin, o sa skin ninyong lahat. Kasi, syempre, ano pa din yan, kumbaga, trial and error pa din. Case-to-case basis pa din siya. For my skin type na combination to oily skin type, it worked. Yes, it worked, decibels. And eto, nang hula lang ako ng shade ko. Tapos, nirecommend lang din sa akin ng Instagram kung ano yung shade na bagay sa akin. So, nung una, akala ko 310 ako. Pero, nung nakita niya, sabi niya, I think you're 300 lang. Parang, so, siguro kung MAC NC30 ka, NC30 ako, I think 300 would work for you. Parehas tayo. But still varies, ha. Tingnan mo, baka mamaya acidic yung balat mo, mag-oxidize siya. So, make sure you go lighter. So, meron siyang 40 shades. So, I don't think na imposibleng hindi ka makahanap ng shade mo doon. Although, the trick here is, ang hirap humanap ng shade kasi walang pang swatch. So, naging struggle ko talaga siya. Nag-research kung kung sino yung mga Pilipina na nag-review nito para tatingnan ko kung anong shade nila, baka mamaya parehas kami. So, the struggle is really in finding the right shade. Even though I check yung foundation.com, wala siya. Hindi pa naka-register yung Fenty na liquid foundation. I'm not sure ngayon na, pero nung at that time, hindi pa naka-register yung Fenty dun sa foundation.com. So, hindi ko talaga ma-compare yung shades or hindi ako makahanap ng compatible shade ng Fenty sa balat ko based on the foundations that I have. Ayun lang, guys, ang ating video for today. So, alam nyo na ang drill. Make sure to give this video a thumbs up. Yes, kabesibels, if you find this helpful, and make sure you subscribe to my channel if you haven't. By the way, we have FB page, so I'm gonna link it sa baba. So, make sure na i-like nyo yun kasi doon nag-update din ako doon. At syempre sa Instagram, I'm mostly active on my Instagram stories and posts and everything. So, yes. Maraming salamat sa mga nanood. At actually, tinapos tong video na to. I'm quite sure mahaba na naman tong video na to. Ang haba ko talaga gumawa ng video, naiinis na nga ako eh. But still, maraming salamat pa rin sa mga nanonood. And I'll see you on my next video. God bless us all, guys! And bye!